Ah. Yep, yep, yep. Ay. Nakapatay ng kuko to. Yung kuko ko kasi sikip na sapatos eh. Sige po, push ko. Tain ng anong hayop kaya to? Thank you po. Sige tayo una ako para maano kita. Yeah. Para sabay tayo malaglag. You just come on my. Pag madulas po binababaan ko yung ano, binebend ko yung knees ko. Pagka kasi naka straight tayo ano, mas ano yung center of gravity. Mas na out of balance. Kaya yan. Nasa likuan, nasa si Sir Noel. Sir Elmer, hintayin lang po natin Sir Noel. Ingat po Ate Luz. Bend mo yung knees mo para hindi ka pagka bababa. Tsaka para safe, hawak na rin sa mga ganito. Kita mong nag-guide ako eh, ha? Hindi mo rin ha? Panlait ka? Tinutulang ko si Ate Lucy, ha? Tapos ako lolo, tatawagin mo. Ayan, kaya mo yan, ha? Yan, oh. Oh. Tatawagin mo lolo, kaya ko yung katawan ko. Pero dun kanina saan? Nag-exaggerate lang ako para sa video. Ha? YouTube yun eh. Naka-record? Oo. Ha? Kita mo ang binabagin ko sarili ko isang kamay eh. YouTube yun siyempre, content. Dito ka na doon? Tayo malayo pa naman sila. Pero yun nga, hindi dapat, tama si Kuya, hindi dapat nilalaro-laro to, no? Baka mamaya matapilok ka dyan. Oo. Minsan madalas pagka kuya naman nilaro, dun kapag titripan ng kalikasan eh. Parang yung na-aksidente dati, di ba? Na maingay sila. Anay po. Nagyubi pa. Umihi siya, okay. Kami naka-pampers kami. Pang matanda. Hindi, wala akong yaya. Ihiyaw ka na. Nagpatabi po na lang ako. Ay, wala na dahil tubig. Tabi po. Walang tubig, oh. Kuya Elmer, yung sa puno. Yung technique na Wala tayong pamputol. nguyain na lang natin. Kita ang ipinitin, may brace.
Matalim yan. Ayan o, ngiti o. Oh. Ngiti na yan. Ngiti na yan. Pero yung may tubig na baging ngayon. Ayan. Ayan, yung mga ganyan. Try mo nga uminom. May tubig yan. Parang gusto ko i-try eh. Sige nga, pang vlog mo. Sige na. Pagka po hindi na-upload, ibig sabihin na lason ako. Pagka last upload ko na yung last na laro ko sa badminton, Pero yun. mas matubig yung yantok. Yantok. Ay, yung yantok. Alam ko wala laso yung yantok. Pinangahampas siya sa ulo eh. Kinakain yung bunga nun. Oo, ay yung ano, di ba? Yung maasim yun? Yun, masarap yun. Yung parang armadillo na ano. Tara na. O tara, pwede na. Okay, tara. Konting pahinga, konting lakad. Pagka wala na talagang tubig, yung ipin-itin, parang tabas ng kahoy. May bakal eh. Mamaya. Ayun o. Siya to, sir. Ikaw yung nasa tunog ko. Huwag ko naiinom sa akin. Joke lang po. Nasa akin po yung baon nyo. Ano kaya makiyaw? Oo nga eh. Kanina pa no? Hindi na kumain. Hindi pa po. Maya na. Ay nako. Nag-macho dancer ako. Ay nako. Uy, kalahating oras na lang. Yun, Malapit na kuya? sabi na niya. Kuya, bakit di mo na sinabi yung malapit ka talaga? Malapit na kami bumigay. Yung tuhod namin pala. Hindi kami. Kaya pa namin yung tuhod lang. Hindi eh. Sino po? Grabe to gumagante. Ay, kilala kita. Hinawakan kita kanina, nakati ako. Ay, sorry sir. Ay, nako. Hindi ako makatingin sa view sir eh. Maganda yung view. Ay, may blue na butterfly. Nasaan na yun? Yan, Nasaan? yan, yan. Sa paa mo.